So may panibagong vlog naman tayo for today at gagawa tayo ng Yakult ice cream. So bago ang lahat, hindi ba kayo nagtataka? Hindi ba kayo nagtataka na hindi na? Hi guys! Welcome back to my channel at may panibagong vlog naman tayo for today. Hindi na siya guys. Ang tawag na sa inyo ay penguins. Kasi napag-isip-isip ko, kaya naman nang sinasabi sa mga vlog yung hi guys, ganun, hello guys, learn. So, naisip ko, bigyan kayo ng pangalan. So, naisip ko, penguins. Kasi, ang penguins sa akin, ito may reason ako bakit penguins. Kasi yung penguins, para sa akin, love na love ko sila. Kasi, bata pa lang ako, mahilig na ako sa penguins. Yung, merong palabas nun, Pingu yung title ng palabas. Pag yun, pinalabas na sa TV, gigisingin na ako ng mami ko, sabi, Angel, ayan yung Pingu. Tapos magigising na ako. As in, talaga yung spirit ko, gising na gising. Pag yun yung palabas. Kapag ka nasa mall, kapag nasa mall kami, para akong magnet. Yung, pag may nakita akong penguin sa mall, hanggang pupuntahan ko yan, titingnan ko kung magkano, gano'n. Tapos, pagka hindi carry ng ating savings, so, pag-iipunan natin yun. Tapos kapag nakapag-ipon na ako, pag bumalik ulit ako doon, titingnan ko ulit kung nandun pa ba yung penguin na yun. Tapos kapag nandun pa at carry na ng budget, so, bibilin ko. Meron akong mga penguins at ipapakita ko sa inyo yun. So, tuturo ko din sa inyo kung sino yung mga nagbigay, kung alin din yung mga binili ko, ganun. Tapos, ito, ipapakita ko sa inyo yung penguins ko na halos makalahati na ng kama ko ay puro stuffed toy. Pero, okay lang kasi hilig ko talaga yung mag-collect ng stuffed toy na penguins talaga. So, ayun, papakita ko sa inyo. Tara, pupunta ako sa kwarto. Penguins, ayan yung mga penguins ko, di ba? Ang dami nila. So, ituturo ko sa inyo kung alin yung mga binili ko at ano yung mga binigay lang sa akin. So, ito, unang-unang penguin ko, nagaling siya sa Ocean Park sa Hong Kong. Bigay rin siya sa akin. Tapos, ito yung second penguin ko, nabigay ni Chasey. Tapos, ito yung una kong nabiling penguin. Sumunod to na sa Miniso ko binili. Tapos, ito, Miniso rin, pero Christmas edition siya na penguin. Tapos, ito, binili ko siya sa Gift Factory, yung may bunny na penguin. Ito, ang dalawang to, yung isa bigay ng ate. Christmas edition din siya sa Miniso. Ito, bigay siya sa akin ng friends ko. So, yung Wonderlust nung debut ko. Mukha ba siyang penguin? Wala siyang paano. So, pero bumawi naman sila dito sa isa nilang binigay sa akin. Penguin na penguin naman yung itsura. Pero nasa debut ko din yan. Panoorin nyo. Tapos ito, bigay din ng friend ko nung debut ko. Tapos ito yung bigay ng ate, na unang-unang bigay ng ate na penguin. Ito, bigay ng friend ng ate, si Ate Joyce. Ito naman bigay ni Taro, ni Beshi Taro. Tapos ito naman bigay ni Stacy, yung best friend ko ng LM, na binigay niya nung debut ko yan. Tapos ito bigay ni Kuya Kelly. At ito naman ay bigay ni Chasey. Yung ito, binigay ni Chasey ito sa akin dahil nagkaroon ako ng honor ng grade 11. So, di ba ang sweet nga? Nagbigay siya ng penguin sa akin. Ayun, yan na yung mga penguins ko.
Di ba ang dami nila? Imagine nyo kung paano ako matulog. So, ayun na itatawag ko sa mga nanonood sa akin. Penguins. So, kasi mahal na mahal ko talaga yung penguins. Ayun, ang dami ko na sinabi. So, tara, samahan nyo na ako gumawa ng Yakult ice cream.